It's my first night out with you. Treat me right. So, what's up guys? So, sa video ito, tuturo natin kung paano mapagana yung Student Information System gamit ang SAMP. So, muna gagamit tayo yung SAMP Control Panel version 1.7.7. So, make sure na naka-on dapat yung tatlong to. Yan. Kailangan running siya. And then, dapat yung file nyo nasa loob ng SAMP. Sa htdocs, nasa ito siya. Kailangan may sariling folder yung CSS, JavaScript, yung mga script nyo. And then, ito yung mga PHP files. Ayan. Itong index. So, ito pang trap ng error. Yan. Ito naman, database connection.php. Yan yung PHP script para sa connection ng database. Tapos, ito yung CSS folder natin, CSS file, ito yung JavaScript folders, JavaScript files, ayan. Tapos, dito sa add student, yan yung JavaScript function to add student sa database. Yan. Then, yan. Dito tayo sa style. Yan yung style na gagamitin natin sa student information system natin. Ito yung header title, label text, yung content text. Ayan. So, mahal nga guys kung ano gusto na ilagay yung style, pero yun talaga sa challenge. What's up nga pala sa nag-challenge na to, challenge accepted. So, ito sa database. Ayan, ito yung database natin. Database connection. Ayan mga nakikita nyo ba guys? Dito yung student info, ito file name natin. Ayan. Create table student info. Table student info. Student name, course, gender, contact number. Yan. Itong student name, varchar 64. Ayan, kasi yun yung maximum niyang letter. Itong sa course, ito sa gender naman, 6 kasi yung female, 6 letters lang yan. Sa contact number, syempre, yan. Sana naintindihan nyo guys. Yan. So, dito to sa JavaScript. Yan. So, dito sa JavaScript, ito yung natin. Ito yung JavaScript file natin. Dito sa JavaScript, gagamit tayo ng Ajax. So, JavaScript function and Ajax. There are misconceptions between JavaScript and Ajax. Ajax stands for Asynchronous JavaScript and XML. Therefore, Ajax is a JavaScript function for special purpose. Sana special, diba? Ganun guys. Sana naintindihan nyo. So, ito yung saan na ba yan? So, dito, ito nakikita nyo yung mga yan. Dito ipapadala ng Ajax yung value ng mga input or text box sa index.php. Ito, daan ng index.php natin. So, ito pala at hindi ko makita sa place. Ito pala yun. So, ito yung content na yan Ito yan. Sorry guys. Nalito ako, di ko nakita. Ito yung content. Yung content na yan,
div content. Dito ilalagay yung HTML response ng addStudent.php. So, yun. Sa mga beginners siguro medyo malilito kayo dito. Pero tiyagaan lang sa pagka-code. So, dito sa show info, dito yung mga table natin. Ano table? Yung table ng student name, student ng course, ng gender, ng contact number, yung border niya. Align sa enter. So yung result, select student name, course, gender, contact number. From table, student info, order by student name. So ito yung i-print niya. Yan. Ngayon naman, sa addStudent.php tayo. Yan, sa addStudent.php, dito na lalabas ito. Kapag walang error sa database or sa itong lalabas dyan. Hanggang successfully added. So, try natin guys. Diba nasa loob na tayo ng sum. Ngayon naman, type natin yung file name natin. Okay, file name tuloy. Dito. Ang file name ng student information system natin ay ito. Make sure guys na nasa loob siya ng htdocs. So, student. Ayan siya guys. Yan yung output. Ngayon, diba, mag-input na tayo. Ilalagay ito. Napakagandang pangalan. So, course. Napakagandang section. Ating gender guys. Ito sa number. Ilagay ko na yung number ko. Text nyo na lang or call nyo kung gusto nyo. Ayan guys. So, add student natin. Ayan guys. Kung makikita nyo, andyan na yung pangalan, yung name, course, gender, and contact number. Ayan. So, andyan din yung successfully added yung diba? So, kung gusto nyo naman palitan or kahit ano pa, kahit sinalagay yan, kahit ilan. Many more. So, kung kunyari gusto nyo palitan yan. Yan, kunyari, dagdagan pa natin ha. Yan, so, BSIT 2K 15. Diba? Yung number, ganyan din. Ang gusto nyo, kung nipis akong number, 09. Hindi pala ko niya. Ayan, wait lang. Diba yun? Kulang siya. Kasi hinahanap yung value ng contact number. So, kailangan, required siya, required. Nilalagay natin yun sa kong number, 09. Pwede naman kahit pa sa number dyan, pero mas maganda kung hindi, diba? So, wait lang. So guys, welcome back. Nag-cut yung video natin nung una kasi 10 minutes na ata yung maximum ng ano natin. Ito. Yung ginamit nating screen recorder. So, unregister kasi siya. Ngayon, continue guys. Kunyari, gagawa tayo ng ano. Sa pang pangalan, there you go. Para hindi natin sa middle name.
Marami nagre-request na ito eh, pero ayoko na talagang ulitin to. Itong gear. Huwag na. Pogi kasi. Sobrang pogi. Ayan. Ayan, so yung course natin is IT 2K. Siyempre dyan na maraming guwapo at pogi. Guwapo at magaganda. Mail siya. So, kung kunyari kayo na guys, di ba nag-error nung walang nilagay na contact number kasi required yung contact number. Guys, kailangan nung hinahanap yung value ng contact number. Lalagay tayo ng contact number. 2138 91764. Text or call nyo na lang, wala na akong kausap eh. So, add student, ayan guys, makikita nyo na yung Jericho, sobrang pogi. Besides 2K, mail. Yung contact number natin. So, dito, kunyari, gusto nyo alisin to. So, alisin nyo to, delete nyo na, drop na to. Ayan. Ito, hindi na to pumapasok. Puro laro na to pag gano'n. Kunyari, alisin nyo na siya. So, search na lang. Localhost /php my admin. Sabi lang guys, nasa loob na kayo ng PHP my admin. So, pupunta lang kayo sa student info. So, table, student info. Itong TBL na yan, table yan, tapos ito student info. Guys, punta lang kayo doon. So, ito na siya, makikita nyo student name. Ayan, ito yung course, yung gender, ito yung contact number, ayan din yung isa. Diba? Kung gusto nyo, buburin dito. Burin nyo na to. Burin nyo na to. Puro ano lang ginagawa na ito eh. Ay, nag-drop na pala to. Sobrang pogi kasi nag-drop. Ayan. So, ayun. I-refresh lang dito. Wala na sobrang pogi. Yan ko para sa nang meron, diba? So, ito. Kung gusto nyo ng puro input, puro laro ang inatupag, burin nyo. Delete nyo lang, guys. Push nyo lang dyan. Push nyo lang dito. Wait lang. Guys, ulitin natin. Ganoon lang din yung procedure, guys. Ay, mabura. Yan, guys. Kung ayaw mabura doon, doon lang dito. Makikita nyo dito. Wala na yung puro laro ang ginawa. So, nag-error kanina, guys. Hindi ko lang alam kung ano nangyari. Pero wala naman na siya dito. And wala na siya. Kasi, pumunta tayo dito sa student natin. Drop the database. So, nag-remove tayo ng database. Kaya nawala. So, yan nga guys. Salamat sa panonood. Shout out sa nag-challenge. Challenge accepted. I hope he loves you like I do. Do you love the way he's treating